الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بأحسان إلى يوم الدين أما بعد أن أم لهات بو نن بابوري أتبس سلامات Ay sadyang para lamang sa Panginoong Allahu Subhanahu wa Ta'ala na siya pong Panginoon ng lahat at lahat po ng nilalang. Lagi-lagi po ay ating pinupuri at ating pinasasalamatan ang Panginoong Allahu Subhanahu wa Ta'ala tayo po na ka-Musliman. Ay sapagkat wala talagang kasing suwerte ang bawat Muslim na nilikha ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala na pumipintiga sa ating mga dibdib ang pananampalataya sa la ilaha illallah. Pananampalataya na walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa nag-iisang Panginoon na ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sino man ang kanyang patnubayan sa matuwid ay walang makakapagpaligaw at ganoon din po na sino man ang kanyang hayaan sa pagkaligaw ay wala rin pong makakapaggabay sa matuwid na landas ng Islam. Kaya po mga kapatid sa pananampalataya, ay ganun na lamang dapat ang ating mga papuri at pasasalamat sa dinami-rami po ng mga nilikha ng Allah na tao ay pinili po niya tayo na kanyang nilikha ng Muslim. Hindi po niya tayo nilikha na kasama sa mga walang sampalataya sa kaisahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at yan po ang pinakadakila na ating natamu sa ibabaw ng lupa ang mapatnubayan sa matuwid na landas. Para po sa aming mga kapatid sa pananampalataya, muli po ay ating ipinaparating sa inyo ang pagbati ng kapayapaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At muli po ay nandirito na naman tayo minsan pa sa ating programang Islam ang Solusyon na nababakinggan sa impilang ito live sa YouTube. Dito po sa DWBL po 1242 sinintalabihitan sa inyong, para sa inyong mga radio transistor. 1242 sa inyong AM radio tuwing araw po ng linggo alas 3 hanggang alas 4 ng hapon na pwede mong mapakinggan live sa internet, sa YouTube. i mo lamang ang DWBL, Islam ang Solution. Pagkatapos yung petsa, katulad ngayon, March 20, 2016, at mapapanood po natin live. Basta alas 3 po, Manila time, live, ang ating programa sa kasalukuyan. Ganon din po na ang programang Islam ang Solution ay napapakinggan sa himpilan ng DWS. 14.94 AM Radio tuwing araw po ng Sabado, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. At ganoon din po na ang programang Islam ang solution na gan sa impila ng TWAD. At G98 so po sinintalapihitan tuwing araw po ng Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mamaya po yan, mayroon tayo. Mga kapatid, sa so pananampalataya, ito po muli ang inyong abang lingkod, Salim Gimba. Para po sa inyo, mga katanungan, komento o suhistiyon, 09279279000. Ulitin natin, 09279279000 o kaya ay 09196943095. Ulitin po natin, 09196943095. Ang programa pong ito ay kagandahang loob na hatid po sa atin eksklusibo ng Megapro International Resources Incorporated. Ito po ay isang recruitment agency ng mga medical profession na ipinapadala po sa Middle East countries. Nawa, gantim palaan ng Allah ang ating eksklusibo na sponsor. Nang maraming maraming kabutihan sa mundong ito at lalo na po maraming maraming kabutihan sa kabilang buhay, gantimpalaan sila ng Allah ng malulusog na katawan, mahahabang buhay, ligtas dito sa mundo sa anumang kapahamakan at higit sa lahat po ay ligtas sa kabilang buhay, Allahumma amin. Sige po mga kapatid sa pananampalatay at ating talakay ng ating paksa ngayon. Ngunit bago natin talakayin sa pang-announcement, ito pong darating po na Sabado, March 26, 2016. Opo, wala po tayong programa sa DWWS. Sabagat uh, sarado po ang DWWS, DWBL at wala rin tayong programa sa DWAD. Opo, Black Saturday. Ang araw po na iyan. Kaya ang ating gagawin po, mayroon tayong lecture naman at iniimbitahan natin ang lahat. Diyan po sa si Skag Cavite. March 26, 2016. Alauna ala una hanggang alas 5 po ng hapon. Ang inipong abang lingkod magde-deliver ng lecture po dyan. Opo, libre po yan, walang bayad, pati po merenda libre. Saan matatagpuan? Iskag sa Litran Dasmarinas, Cavite, insya Allah. Magkita-kita po tayo, dali na inyong mga pamilya. Nang sa po ay madagdagan ng ating kaalaman. Sige po at talakay natin ang pitong kondisyon ng kaligtasan. The seven conditions of salvation, kaligtasan. Bago natin talakayin po sa inyo ng punto por punto ang pitong kondisyon ng kaligtasan. Dapat po malaman natin na ang, kat, ang totoong kaligtasan ay yaon pong daladala -dala ng mga sinugo, daladala -dala ng mga propeta mula pa kay Adan hanggang kay Propeta Muhammad. Sumakan nila lahat nawa ang kapayapaan. Opo, ano po ang kanilang daladala ng mensahe dahil iisa ang nag-utos sa kanila? Ano ang kanilang daladala ng mensahe ng kaligtasan? Iisa rin po. At ano po? Ang mensahe, La ilaha illallah walang Diyos maliban sa Allah. Walang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah. Ito po ang totoong kaligtasan mayroon pitong kondisyon. Sabagat, mismong mga Muslim, marami ang hindi nila alam ang pitong kondisyon ng kaligtasan. Bago natin talakhain yan, nais natin ipaalam sa lahat. Araw-araw po na binibigkas ng mga Muslim ang La ilaha illallah, walang Diyos maliban sa Allah. Ngunit hindi po lubusan talagang naiintindihan mismo ng mga Muslim itong susi sa kaligtasan, susi sa paraiso. Kapag sinabi mong paraiso, kaligtasan. Sabagat mapapano ka mapaparaiso kung di ka nakaligtas sa apoy? Kaligtasan. Mayroon pong pitong kondisyon ng susi sa kaligtasan. Opo, susi sa paraiso. Kinakailangan malaman po natin, bago natin talakayan ng pitong kondisyon, alam natin dapat na kapag binigkas mo ang mga kataga, La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah Kapag binigkas mo yung walang Diyos Maliban sa Allah Si Muhammad ay sugo ng Allah Kapag binigkas mo yan Ikaw po ay sumusumpa Sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala Patungkol po sa apat na bagay Apat na bagay Una, ikaw po ay sumusumpa na ang lumikha sa lahat ng buong universe, laman ng universe, nakikita ng mata at ng hindi nakikita ng mata. Sabagat mayroon ding mga nilikha na invisible. Tulad ng spirits, hindi nakikita. Mga anghel, hindi nakikita. Opo, mga inkanto, hindi nakikita. So lahat po ng nilikha ng Panginoong Allahu subhanahu wa ta'ala kasama na ang mga hindi nakikita lahat po ng mga nilikha ay walang ibang naglikha kung hindi ang Panginoong Allahu subhanahu wa ta'ala kaya ikaw po ay sumusumpa sumusumpa ka sa Allahu subhanahu wa ta'ala na lahat ng bagay ay walang ibang lumikha maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa po, ikaw ay sumusumpa. Na dahilan po sa walang lumikha sa lahat ng nilalang maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay walang karapat dapat na sambahin. Walang karapat dapat na pagbabatirapaan, Walang karapat dapat na pupurihin. Walang karapat dapat na pasalamatan maliban sa nag-iisang Panginoon na ang Allah subhanahu wa ta'ala. At pangatlo po, sumusumpa ka na ang mga perpektong katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga katangian niya halimbawa, omnipotent, most merciful, mga ganyan, ay hindi po pwedeng ito ay ipamaris mo sa mga nilikha. Hindi po pwede na ang mga katangian ng Allah ay ilagay mo rin sa mga nilikha. Hindi mo po pwede sabihin na ang tao rin ay most omnipotent. Hindi mo rin pwede sabihin na ang tao ay most merciful. Sabagat ang tao po ay nilikha at hindi na po pwedeng maging pamagat ang itinatawag katangian na banal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tabagad na banggit sa isang ayat, chapter 42, verse 11, mula po sa banal na Quran, chapter 42, pag sinabi mong 42, 11. Ang una unay chapter, ang pangalawa po ay verse. Sinabi na Allah subhanahu wa ta'ala patungkol po sa wala siyang katulad. Hindi pwedeng ipamaris sa kanyang mga nilika, ang kanyang mga katangian. Wala siyang katulad. A'udhu billahi minas shaitanir rajim. Laysa kamithlihi shay' wa huwa sami'ul basir. Walang anuman ang katulad niya. At siya ang laging nakakarinig, ang laging nakakakita. Pangapat po, ikaw ay sumusumpa. Ito ay kinakailangan i-re-review natin sa kamusliman sapagkat mismo po mga muslim ay hindi nila ito kabisado. So mabuti nang itinatalakay natin sa inyo nang sa gayon po ay magkaroon ng edukasyon sa ating sarili na pananampalataya. Kapag binigkas mo ang la, wala, ilaha, Diyos, illah, maliban sa Allah. La ilaha illallah, Allah, walang Diyos maliban sa Allah. At binigkas mo ang Muhammadan, Rasulullah. Sumusumpa ka sa Allah sa apat na bagay. Pangapat, Sumusumpa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sugo ng Allah. Anong ibig sabihin ng sumusumpa ka sa Allah subhanahu wa ta'ala na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sugo ng Allah? Ibig sabihin po ay Isa sa buhay natin ang mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran alinsunod po sa paraan. Ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya po ang ating modelo. Siya po ang ating huwaran, pa paano natin isagawa ang mga utos ng Allah, subhanahu wa ta'ala, paano natin gagawin ang mga paraan ng pagsamba ay sa paraan po na gusto ng Allah na ipinakita niya kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Nabanggit isang aya chapter 59 verse 7, 5907 mula po sa Quranul Karim. Wa ma ataakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. At kung ano man ang ibigay sa inyo ng sugo. Si propeta po ang dinutukoy sallallahu alaihi wasallam. At kung anuman ang ibigay sa inyo ng sugo ay tanggapin iyon. At kung anuman ang ipagbawal na sa inyo ay iwasan iyon. Ibig sabihin po mga kapatid sa pananampalataya itong apat na pagsumpa. Panunumpa. Sumusumpa ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang number four nito ay ang pagsunod sa mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala na dapat sa paraan ng pagsunod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi po sa paraan na gusto natin. Mayroon tayong modelo. Mayroon tayong sinusunod. Mayroon tayong sinasamba. At sinasamba natin ang Allah subhanahu wa ta'ala sa paraan po na gusto niya. At ang paraan na gusto niya, itinuro niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yan po ang ating sinusunod. Paliwanag. Ganon din mga kapatid sa pananampalataya para po sa kaalaman bilang ito ang susi sa kaligtasan. Itong kalima, La ilaha illallah. Dapat ito rin po ang mabigkas ng isang Muslim sa kanyang paghihingalo bago malagot ang kanyang hininga. Ito dapat ang kahuli-hulihan po na salita na lumabas sa kanyang bibig. Itong salita na walang Diyos maliban sa Allah, ito po. Kapag ito ang binigkas mong kahuli-hulihan po, ikaw po ay pasok sa paraiso, insya Allah. Ganon din po mga kapatid sa pananampalataya, itong pagsasaksi na walang Diyos maliban sa Allah, na ito ang susi ng kaligtasan. Susi sa paraiso. Ang paraiso ay kaligtasan. Kailangan din po na sumaksi ang bawat bahagi ng katawan ng tao. Binigkas ng dila mo walang Diyos maliban sa Allah. Kailangan din po sumaksi ang iyong mga mata na walang Diyos maliban sa Allah. Ganon din ang iyong tenga, sumaksi na walang Diyos maliban sa Allah. Kamay mo, pati na pusik mura mo, pati paa mo. Bakit? Paano sa saksi? Sa pamamagitan po ng pagsunod. Pagsunod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala at pag-iwas sa mga ibinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kung hindi ka susunod sa mga utos ng Allah at ang mga kamay mo, ang tainga mo, ang mata mo hindi susunod sa utos ng Allah at ang mga ginagawa ng kamay mo, paa mo, tainga mo ay ang paglabag sa kung ano ang ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay po sa araw ng paghuhukom. Sasaksi ang iyong mata laban sa iyo. Sasaksi ang iyong dila laban sa iyo. Sasaksi ang iyong tenga laban sa iyo. Kamay mo, paa mo, sasaksi laban sa iyo. Sasabihin ng mga ito na ikaw ay sumaksi na walang Diyos maliban sa Allah. Ngunit, hindi mo dinidiyos ang Allah. Ang dinidiyos mo ano ang gusto ng iyong mga pagnanasa. Paano makakapagsalita? Tapos sabihin mo, paano makakapagsalita ang kamay, Aver? Paa, may bibig ba? Wala namang bibig ang kamay. Wala namang bibig ang paa. Paano makakapagsalita ang dila? Wala namang bibig ang dila. Na, Kabatid, sa pananampalataya, itong cellphone mismo, walang bibig, walang dila. Gawa sa plastic, gawa sa rubber, gawa sa bakal, steel, aluminum, pero i-on mo lang ang kanyang speaker, nagsasalita. Radyo, walang bibig, walang dila. Gawa sa bakal, gawa sa plastic, gawa sa rubber, nakakapagsalita. TV, computer, laptop, tablet, etc. Kung ang tao kaya niyang papagsalitain ang bato, kaya niyang papagsalitain ang bakal, kaya niyang papagsalitain ang plastic. Sa pamagitan ng high-tech. Abay, ang Panginoon pa kaya? Hindi niya kayang papagsalitain yung kamay mo sa araw ng paghuhukom? Paa mo na ginamit mo sa haram? Mga kapatid, sa pananampalataya, dahilan sa ang mga iyan ay sasaksi laban sa iyo. Ngayon po, iingatan natin yung ating pamumuhay dito sa ibabaw ng lupa na magamit natin ang lahat ng ating kasangkapan sa ikalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala tungo sa ating kaligtasan Sige po at dumako na tayo sa sapagkat ang oras natin. 40 minutos na lamang natitira. Uh -huh. Nakaubos tayo ng 20. Dumako na po tayo sa pitong kondisyon ng kaligtasan. The seven conditions of salvation. Number 1. Condition numero 1. Kaalaman. Kontra kamangmangan. Na Napakarami po ng Muslim, mismo nagngangalang Muslim, at matanda na, may edad na, kapag pinapangaralan mo, sasabihin niya, may edad na ako, matanda na ako, alam ko na ang ginagawa ko. Hindi po yan nakukuha mga sister, mga brother, hindi po yan nakukuha sa edad. Karami ng senior citizen na walang alam sa Islam. Karami ng senior citizen na mismong magwudu, mag, mag hindi alam. Tapos sasabihin mo matanda na ako, wag na ako pagsabihan, matanda na ako, wala sa edad. Yan po ay nasa stack of knowledge, kaalaman. Kaalaman sino ang dapat nasambahin? Sino ba ang dapat nasambahin? Yung bang lamok, yung bang langaw, yung bang bato ribulto? yung bang semento, yung kahoy na negatiting, negatiting na serbisyo, efforts, wala silang nagawa para tulungan ang Panginoon, likhain ng universe. Yung buwan, yung araw, yung bundok, yung bituin, yung anghel, yung propeta, yung sugo, ni isa sa kanila ay walang naiambag sa paglikha ng lahat ng nilalang sa buong santinakpan. Pagkatapos, sasambahin mo? Hindi po. Sino dapat ang sasambahin? Yan, kailangan mo ang kaalaman. Sino ang dapat na sambahin? Ang dapat na sambahin ay kung sino ang lumikha sa lahat. Siya ang lumikha sa mga sugo, lumikha sa mga propeta, at ang pangaral ng mga propeta, sambahin siya. Ngunit dahilan sa negosyo, kwarta. Sinira ng mga mangaral ang katotohanan at ginawa nila, gumawa ng sariling relihiyon para sambahin kung sinong pun Pilato. Kaalaman, ang unang kondisyon ng kaligtasan. Alamin mo sino talaga ang dapat nasasambahin ko. Ang nakataya po ay ang kaligtasan mo. Kung kaya alamin mo, saliksikin mo, sa pamagitan ng kaalaman, alamin mo sino dapat ang iyong sasambahin. Minsan ka lang mabubuhay sa ibabaw ng mundo, hindi ka mabubuhay rito dalawang beses, tatlong beses, para bigyan ka na another chance. Isang beses ka lang bibigyan ng chance, kaya tiyakin mo, alamin mo, e-research mo, sino ang dapat na sasambahin mo na siyang magbibigay siyang kaligtasan. Hindi mo po pwedeng sambay ng propeta. Dahil ang propeta po kumakain at dumudumi. Hindi mo pwedeng sambahin ng bato. Ang bato po walang, walang kabuhay-buhay. Rebulto, walang kabuhay-buhay. Hindi mo po pwedeng sambahin, sambahin, sambahin. sino man dito sa universe sapagkat lahat sila nilikha. Ang tanging pwede mong sambahin ay ang hindi nilikha. Siya ang nanlikha, lumikha, manlilikha na walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaalaman, Papaano ang tamang paraan ng pagsamba? Okay, natukoy mo na walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Ngunit ang paraan naman ng pagsamba mo ay pasayaw-sayaw, paghita-gitara. Hindi sapat ang kaalaman na matuntun mo sino ang dapat nasambahin. Kailangan din matuntun ang kaalaman mo papaano ang paraan ng tamang pagsamba At papaano natin malalaman ang tamang paraan ng pagsamba, hindi naman natin nakakausap ang Panginoon. Ay sa pamamagitan po ng kanyang mga sugu. papaano ba sumamba si Moses ay patira pa? Paano ba sumamba si Jesus ay patira pa? Paano ba sumamba si Solomon ay patira pa? papaano sila sumamba ay mga patira pa humahalik sa lupa? Paano sumamba si Muhammad? Sumakanila lahat, lahat nawa ang kapayapaan. Patira pa! Kung papaano, ang paraan ng pagsamba na itinuro ng Panginoon na ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga sinugo, lalong lalo na ang kahuli-hulian final na sugo na si Muhammad sallallahu alayhi wa ay siya rin paraan ng ating pagsamba sa Panginoon. Hindi po pwede na mag ka ng relihiyon at kasama iimbentuhin mo rin ang paraan ng pagsamba. Gusto mo mang warta. Gusto mo mag mag ambag ng negosyo at naisip mo mag-invento ng relihiyon at dahil lang invento ka ng relihiyon nag-invento ka na rin ng paraan ng pagsamba anong paraan ng pagsamba pakanta-kanta pasayaw-sayaw yan bang ba kaligtasan solemnity nasaan ang pagiging solemn ng pagsamba kung kakanta-kantahan mo rock and roll paraan ng pagsamba Nakausap ba natin ang Panginoon para sabihin sa atin paano paraan ng pagsamba? Hindi. Ngunit mayroon siya mga sinugo, kahuli-hulian si Muhammad wasallam kung papaano siya sumamba noon sa kanyang panahon hanggang ngayon siya rin paraan ng ating pagsamba hanggang sa katapusan ng mundo paraan ng pagsamba kaalaman tungkol sa mga ipinag-uutos ng Allah marami pa rin ang muslim na dahilan po sa kakapusan ng kaalaman sasabihin niya matanda na ako wag na niya kong turuan mis ang mga mangangaral mis ang mga eskolar, ay kinakailangan tuloy-tuloy na pag-aaral dahil itong stack of knowledge hindi ito nagtatagal nabubura. Pag hindi mo ina-update. Sila nga mismo na mga aktibo sa pagkakamal ng kaalaman, ikaw pa kaya? Na ni, minsan hindi ka nagbabasa ng libro, ang hindi nangangailangan, huwag mo idahilan na matanda ka na, huwag mo idahilan na malaki na edad mo. Hindi ang batayan ng kaalaman ay edad. Kundi ang batayan ng kaalaman ay stock of knowledge, Islamic knowledge kaalaman tungkol sa mga ipinag-uutos ng Allah. Ano ang mga ipinag-uutos ng Allah? Kaalaman tungkol sa mga ipinagbabawal ng Allah. Ano bang yung mga ipinagbabawal ng Allah? Kaalaman sino ang Allah? Mga kapatid sa pananampalataya, ito po ang unang kondisyon ng kaligtasan. Condition numero dos, pangalawa. So, mayroon ka ng kaalaman. Pangalawang kondisyon, katiyakan sa kung ano ang alam mo. O alam mo nga, dududa-duda ka naman. Unang hakbang, unang kondisyon ng kaligtasan, kaalaman. At natalakay natin, ano ang dapat ng mga kaalaman na kailangan malaman. Pangalawang kondisyon, tiyak ka, wala kang kaduda-duda sa iyong nalalaman. Sapagat kung mayroon kang kaalaman, nagdududa-duda ka rin. Wala siya Katiyakan sa puso. Puso na pumipintig. Katiyakan sa puso mo kung ano ang binibigkas ng iyong bibig. Binibigkas ng bibig mo, walang Diyos, maliban sa Allah. Binibigkas ng bibig mo, la ilaha illallah. Ngunit sa puso mo, gaduda ka. Uh -huh. Ano kaya? Totoo kaya? Duda ka. Nagdududa. Totoo kaya? Na walang Diyos maliban sa Allah? Aba, ibig sabihin, hindi mo lubos na naintindihan. Wala kang kaalaman. Nagduda ka. Ang totoong kaalaman, walang duda ang puso. Bilang katibayan, Innamal mu'minun alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. 49.15, chapter 49, verse 15, mula po sa Quranul Karim. Ang mga mananampalataya ay yaon lamang mga nananampalataya sa Allah at sa kanyang sugo at kailanman ay hindi nag-alinlangan. Kailanman ay hindi nagduda. Wala kang kaduda-duda. Tiyak na pananalig. Ang Muslim minsan ay nagkakaroon siya ng pagdududa. Lalo na kapag inuulanan siya ng mga pagsubok sa buhay. Namatayan ng anak ng pinakamamahal. Natanggal sa tra trabaho. At iniwanan ng kanang misis. At kung ano-ano pa. Na mga pagsubok dumating sa buhay niya. Ngayon, itinatanong niya sa sarili niya. Totoo ba? Na ang Allah ay pinakamapagpala, most gracious? Eh bakit buhay ko... Sunod-sunod, kaliwa kanan, terrible na mga inahabot, kaya na maawain ang Allah. Nagduda ka? Nagkaroon ka ng duda? Kapatid sa pananampalat saya, na intindihan mo na walang dios maliban sa Allah, kina kailangan panatag ang iyong dibdib, ang iyong puso, anumang pagsubok, anumang mga kalamidad, na dumating sa buhay mo, walakan kang duda-duda. -duda na ang Allah ay mahabagin, pinakamahabagin, ang Allah ay mapagpala, pinakamapagpala, anumang dumarating sa buhay mo, ay mga pagsubok lang yan, bro. Iiwanan mo rin ang mundong ito. Tandaan mo yan. Pinakamatagal na na sakripisyo mo sa mundong ito, edad mo halimbawa 100 years. Pinakamatagal na yun, 100 years. Ngunit kapag nakasurvive ka, hindi ka nagduda, hindi ka nagkulang sa iyong pananampalataya na ito ay galing sa aking Panginoon, hindi ka nagdududa sa kanyang pagiging Panginoon. 100 years lang ang kapital na kailangan mo. Ilang libong taon sa libingan bago dumating ang araw ng muling pagkabuhay na pakikinabangan mo ang pinuhunan mo 100 years lang pinakamatagal na ngayon 100 years karamihan sa atin 50 lang patay na sa sa 70 patay na mga kapatid sa pananampalataya mahaba ng 100 years ibig sabihin 100 years pinuhunan mo ang kapalit doon palang sa iyong libing hindi mo alam ilang thousands of years bago dumating ang araw ng paghukom doon pa lang sa iyong libingan matatamasa mo ng thousands upon thousands of years ang pinuhunanan mo lang ng 50 years of submission to the Almighty Allah. 60 years of obedience to the Almighty Allah. Nang walang question, nang walang pagdududa, hindi ka nagdududa sa mga ibinibigay sa iyo na pagsubok ng iyong Panginoon. Kubur lang iyon. Libingan. Ilang thousand years, araw ng paghuhukom. Then forever and ever, sa kabilang buhay, paradise gamitin mo ang mathematics. 60 years lang ang pinuhunan mo. 70, depende sa edad mo. Ang kapalit po, forever and ever. Ito pong binibigkas natin na susi sa kaligtasan. Syahada kun tawagin. Talagang ito po susi sa paraiso. Nabanggit po sa isang hadith. Sa malapit-lapit po nakahulugan, anya ako ay sumasaksi na walang tunay na Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah at ako ang kanyang sugo, ang alipin ng Allah na makikipagtagpo sa kanya ng walang alinlangan, walang kadudaduda, walang doubt, walang alinlangan tungkol dito, tungkol sa syahada, ay pasok sa paraiso. Sahih Muslim, most authentic na hadith. Sino mang bumigkas ng siyahada, nang walang alinlangan, anuman ang mga pagsubok na bigay sa iyo ng Panginoon ay wala kang alinlangan. Duda, wala kang kaduda-duda sa pagiging iisa, sa pananampalataya mo ng pagiging iisa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay kapatid, tibang-tiba ka. Doon palang sa libing tibang-tibaka. Araw ng pagwukom, hayahay. Palalo na sa kabilang buhay, hayahay na hayahay. Ang kailangan lang sa'yo, fifty 50 years of sacrifice, 60 years of sacrifice. 70, 80, matagal na. 100 years. Ngunit ang kapalit po, forever and ever. Hayahay. Walang katapusang. Hayahay. Kapatid sa pananampalataya, ito po ang realidad. Na mismo ang muslim, dahil po sa kakapusan, sa impormasyon. Kaya nga po ang purpose ng ating mga radio lectures, mga khotbah, information campaign, Islamic information campaign sa pamamagitan po ng kaalaman. Dito po lumalakas ang iman. Kondisyon numero dos. Ah, numero tres. Nang mga kondisyon is po ng kaligtasan. Pangatlo pagiging ikhlas. Ikhlas. Anong ibig sabihin ng ikhlas? Kadalisayan, purity. Kadalisayan ng pagsamba, purity of worship. Ano ibig sabihin ng purity of worship? Pagsamba po na walang katambal. Walang pagtatambal. Ibig sabihin po, sa pinakasimple na paliwanag, ibig sabihin ng ikhlas. Ikhlas. Lahat po ng gagawin mo ng mga gawain na pagsamba, mga serbisyo sa Panginoon, pagsamba, either ritual or non-ritual worship. Dalawang klase ng worship. Ritual worship, yung mag ka, tatayo ka, yuyuko ka, patira pa, upo lilingon, ang tawag rito, ritual worship non-ritual worship. Magpapasting ka, ikaw ay magbibigyan ng sadaka, magbibigyan ng zakat, tutulungan yung kapwa na ang tangin dahilan, bakit mo tinutulungan eh para sa Allah, ang tawag rin rito, worship. Ibig sabihin po, the entire existence of a Muslim, the entire existence ay worship. Either ritual or non-ritual worship. Ibadah, pagsamba sa Panginoon. Nang Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tulungan mo lang yung kapitbahay mo Pagsamba Magsalita ka lang na mabuti Pagsamba Maglecture ka sa radio Pagsamba Ang tawag rito Last time Worship Okay Kapag sinabi mong ikhlas Ito po yung pagsamba na walang halo Either ritual or non-ritual Na worship Walang halo po Na pagtatambal Nabanggit po siyang hadith sama malapit-lapit na kahulugan, ang pinakamapalad, ibig sabihin po ng pinakamapalad, pinakamaligaya. Ang pinakamapalad na tao na magkakamit ng aking pamamagitan, aking, sino yung aking doon? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamamagitan, intercession sa araw po ng paghukum. Siya mag-intercede. Mamamagitan. Ulitin ang pinakamapalad na tao na magkakamit ng aking pamamagitan sa araw ng muling pagkabuhay ay yaong tao sa puso ng binigkas ang la ilaha illallah. Walang may karapatang sambahin maliban sa Allah. Sahih al-Bukhari po, the most authentic hadith. Mukhang hindi ko magets. Bro, yung paliwanag mo sa ikhlas, paki down to earth nga. Paki down to earth. Masyadong theoretical. Opo, bakit down to earth paliwanag para maintindihan ko talaga. Magets ko, sabi ng mama. Sige po, ipaliwanag natin mabuti. Down to earth na paliwanag. Halimbawa kapatid. Makikinig ka sa radio Gusto mong makinig ng lecture sa Islam. Ano ang motibo mo? Bakit mo ito gagawin? Ano ang dahilan? Ang dahilan ba ay gusto mo magkaroon ng impormasyon. Nang sa gayon, matutunan mo paano sambahin ang Allah. Nang sa gayon, ang pakikinig mo ay to please the Almighty Allah, ang tawag po rin, ikhlas. Isa pa, na down to earth na example. Nakita mo yung isang mahirap na Muslim. Halimbawa ay biyudah mga 60 years old na. Matanda na. Wala na siyang attraction. 60 na nga eh. Opo. Malami siyang anak. Wala siyang maitulong. Wala siyang pinag-aralan. Wala siyang skills. Nandito siya sa Manila. Nang hihingi house to house. At nagsasawa na ibang mga kapitbahay. Pero ikaw, sa tuwing makita mo siya, iniisip mo. This is my another chance na magpautang sa aking Panginoon. Charity po sa Islam is pautang sa Panginoon. Sadaka. At binigyan mo siya ng palihim walang nakakakita na ang tanging dahilan kung bakit mo siya binibigyan kahit na paulit-ulit na pumupunta sa bahay mo, nagagalit ng misis mo o kaya mister mo. O kaya mga anak mo nagagalit na ay tinutulungan mo pa rin siya, ipinupunla mo sa kanilang kamalayan na ang pagtulong sa kanya ay only to please the Almighty Allah. Ang tawag po rin, ikhlas. Pumunta ka ng masjid. Tinulungan mo ang masjid, wala silang electric pa ng init-init. Okay, wala silang ilaw, napakadilim. Ang tanging dahilan kung bakit mo yun binili gamit sa masjid to please the Almighty Allah, ang tawag dito, ikhlas. nag ka, para lang sa ikalulugod ng Allah. Ikhlas, ang bigat-bigat ng katawan mo tuwing madaling araw. Babangon ka, puputulin mo ang tulog mo. Kasarap ng tulog ay puputulin mo ang tumutulak sa iyo, ang tangin tumutulak sa iyo para bumangon ka ay to please the Almighty Allah. Ang tawag nito, ikhlas. Ha, kapatid, mauubos ang oras natin. Kung magpuro mga down-to-earth example, dumako na po tayo sa pang-apat na kondisyon ng kaligtasan. Kaligtasan kondisyones numero 4. Sinceridad. At hindi pakitang-tao. Yan. ang Ito po ang mga kondisyon ng kaligtasan. Opo. Dito mo makukuha ang totoong kaligtasan. Kapatid, hindi sa pagpako kung sino mang ipapako, hindi sa pagpatay sa sino mang papatayin. Ito, dito po kung mag-iisip ka talaga, this is. The Rational Reality of Salvation Sige po, na natin yung pagpako na yan Mamaya po sa gabi D.W.A.D. mamaya Insya Allah Ito ang pupukusan natin The Conditions ng Kaligtasan Sincerely at hindi pakitang tao Katapatan po ng puso sa anong binibigkas ng dila tungkol sa pagsasaksi na walang Diyos maliban sa Allah. Hindi po tulad ng mga mapagkunwari na Muslim, mga munafikun, mga pretenders, na binibigas nilang syahada, kunyari Muslim, pero sa kaloob-looban, hindi pala nananampalataya. Sa kaisahan ng Allah, hindi pala naniniwala sa Islam, hindi rin pala totoong nagmamahal sa mga Muslim. Katibayan, chapter 48, verse 11. Yaquluna bi alsinatihim ma fi qulubihim. Binibigkas ng kanilang mga dila kung ano ang wala sa kanilang mga puso. So kahit na ipabigkas mo sa kanya million times ang shahada. Walang Diyos maliban sa Allah. Si Muhammad ay sugo ng Allah kahit na ipabigkas mo sa 1000 thousand times. Walang kwenta. Dahil hindi siya naniniwala sa puso niya ano ang binibigkas ng kanyang bibig. Ang tawag rin mga munapikun, mga mapagkunwa sa pananampalataya, kung nais talaga natin na maging susi sa kaligtasan ang binibigkas mo na shahada, Kapatid, magpakatutuok ka. Opo, magpakatutuok ka na walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Magpakatutuok ka sa puso mo patungkol sa puso. Nabanggit po ni isang hadis. Patungkol sa puso. Very critical ang puso ng tao. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa malapit labit na kahulugan, katutuhanan. May isang kapirasong laman ng katawan na kapag ito ay mabuti. Isang kapirasong laman ng katawan na kapag ito naging mabuti ang buong katawan ay nagiging mabuti rin, ngunit kapag ito ay nasira, ang buong katawan ay nasisira din. Source natin, the most authentic na hadith sa al-Bukhari, ang tinutukoy po rito, puso ng tao. Kapag sira ang puso ng tao, sira rin pati aksyon, salita, galaw ng mata, tainga, anumang pinagkikinggan ay mga sira din. Kapag ang puso ay binusog ng mga paglabag, Kapag ang puso ay binusog ng mga pagnanasa, binusog ng mga violation, binusog ng mga gawain na haram, ano pong resulta? Nagiging bulok ang kalooban ng tao. Araw at gabi na binibigkas ng bibig kung ano ang wala sa kanyang puso. Ibig sabihin po, ang naghahari sa kanya araw at gabi ay puro kasinungalingan at hindi mo siya maaasahan kaibigan. Tatrydo ka. Ngunit baligtarin natin kapag naman po ang puso ay binusog ng mga katapatan at mga pagiging mahintatakutin sa Allah subhanahu wa ta'ala Ano po ang resulta? Nagiging malaya ka sa shirk, nagiging malaya ka sa pagbibigay ng katambal sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala Nawawalan ka ng pagiging hambog at mayabang Anuman ang iyong mga achievement sa buhay, hindi may pagmamalaki na galing ito sa aking husay at galing. ka kalimba sa college na laude. highest honor, hindi may pagmamalaki na ako ay magaling, ako ay masipag, kaya nakuha ko itong highest honor. Kung hindi, sasabihin mo bagko, sasabihin mo sa sarili mo, ito ay galing sa aking Panginoon. Napakaliit lang ito na biyaya, ngunit napakahalaga sa akin para sa Panginoong Allah, napakaliit lang ito. Galing sa aking Panginoon na kung wala ang aking Panginoon hindi ko ito makakamit. Nawawalan ka ng pagmamalaki. Kapag ikaw kapatid sa pananampalataya, nandirito sa iyo ang isang puso na hindi naghihingalo. At ganoon din po, nawawalan ka ng pagiging mainggitin sa yung kapwa. Kapag ang kabit bahay mo nagkaroon ng anumang mga appliances, hindi ka na alam mo ito ay galing sa Panginoon. Anumang karangyaan na mayroon ka o mayroon ang kapitbahay mo, ito po ay galing sa Panginoon bilang pagsubok. Isusubok sa iyo ang sasakyan mo. Isusubok sa iyo ang bahay mo. Isusubok sa iyo ang kwarta mo, kayamanan mo. Kung nagamit mo ba ito sa gawain na ikalulugod ng Allah o ginagamit mo ito sa mga gawain na ikalulugod ni Satanas na isinumpa. At nawawalan ka ng pagmamahal na labis sa mga makamundong bagay. Iyan ang mga bunga po ng tapat na puso at para po sa kaalaman ng lahat, pinag-usapan natin kaligtasan, salvation. Tapat na puso ang makakapagpaligtas sa tao. Mismo ang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi, chapter 26, verse 88. Yawma la yanfa'u ma'lu wala banun. Ang araw, tinutukoy po araw ng paghukom. Ang araw na kung kailan ay walang yaman ni mga anak na lalaki ang makakatulong. Pagdating ng araw na yan, walang makakatulong sa iyo. Anak mo na lalaki, kayamanan mo, whatever. Walang makakatulong sa iyo. Maliban sa tapat, malinis na puso Illa man atallaha biqalbin salim Maliban sa kanya na ang daladala sa Allah ay isang malinis na puso 26.89 Chapter 26 verse 89 Quran al-Karim Upang maging susi sa paraiso na siyang kaligtasan sa impyernong apoy Ang shahada ay malinis po na puso tapat na puso ang mapapakinabangan. Nabanggit siya sa hadis sa malapit-lapit na kahulugan, walang sino mang sumaksi ng tapat. Tapat, malinis na puso. Walang sino mang sumaksi ng tapat mula sa kanang puso na La ilaha illallah, Muhammad al Rasulullah na hindi ililigtas ng Allah sa impyerno. Sahih al-Bukhari po, most authentic na hadith. Condition numero 5. Tinitin ng kuping oras. 15. 14 minutes. Natitira. Mayroon pa tayong 5, 6, 7. Lipit tatlong condition pa. Condition numero 5. Pagtangkilik. Acceptance. Kanina, tinalakay natin kaalaman. Then, tinalakay natin, huwag kang magdudah. Tinalakay natin mabuti. Acceptance. Kahit na naintindihan mo, kahit na wala kang kaduda-duda, eh ayaw mo naman tanggapin sa sarili mo na walang Diyos maliban sa Allah. Ayaw mong tanggapin ang katotohanan na walang Diyos maliban sa Diyos ni Jesus Walang Diyos maliban sa Jesus ni... Moses, walang Diyos maliban sa Diyos ni Abraham. Walang Diyos maliban sa Diyos ni Solomon. Hindi mo tatanggapin, ayaw mo tanggapin. Alam mo, naintindihan mo, wala kang kaduda sa puso mo na totoo. Na walang Diyos kundi ang Diyos ni Jesus. Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, ayaw mong tanggapin. Ito ang panglimang kondisyon. Tanggapin mo! na walang Diyos maliban sa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala na kung tawagin ni Jesus el kung tawagin ni Moses Elo kung tawagin ni Muhammad Allah iisa po na lingway Aramaic Arabic at saka Hebrew Semitic languages kung tawagin iisa ang kanilang tinatawag iisa ang kanilang sinasamba mga kabatid sa pananampalatay acceptance hindi tulad po Nang ma-pride na pagtutul ng mga walang sampalatay sabihin mo sa kanya walang Diyos maliban sa Allah magkikibit lang ng balikat tatawanan ka. Innahum kanu idaqi qilalahum la ilaha illa allah yastakbirun. 37-35, Quran al-Karim. Kaduluhanan, kapag sinabi sa kanila na la ilaha ilallah, kapag sinabi sa kanila na walang Diyos maliban sa Allah, sila ay mga nagsisipag palalu, sila ay mga nagsisipag yabang, sila ay mga nagsisipag mataas, sila ay mga nagsisipag hambog, ayaw nilang tanggapin, mga mapride, ayaw nilang tanggapin na walang Diyos maliban sa Diyos na sinasamba ni Moses, Diyos na sinasamba ni Abraham, Diyos na sinasamba ni Solomon, ni David, ni... Adan, at lahat ng sinugo at propeta, iisang nag-utos ang Panginoon na walang iba kundiang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Opo mga kapatid, sa panampalataya, kasama rin dito sa kondisyon na panglima, pang pagtanggap. Tatanggapin mo ang mga utos ng Allah. Tatangkilikin ang puso mo Ano ang mga katuruan ng Islam At kasama rin dito Hindi ka susunod ng bulag na pagsunod Sa alam mong mga mali Mga beda Mga inovasyon na katuruan sa Islam kapusang oras Sampung minuto Kaya lalaktaw na tayo Condition numero 6 Condition ng kaligtasan Condition numero 6 Pagsuko at pagpapasakop, surrender, submission, obedience to the Almighty Allah. Susuko ka. At magpapasakop ka sa kalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala. Susunod ka sa kung ano ang kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Iiwas ka sa anumang ipinagbabawal niya. Itong pagsuko at pagpapasakop sa kalooban ng Allah ang magbibigay po sa tao ng pagkakataon para makahawak po sa pinakamapagkakatiwalaan na hawakan. Ano bang pinakang pagkakatiwalang hawakan na banggit po siya sa isang aya, sa malapit-lapit na kahulugan? At ang sino mang isinusuko niya sa Allah ang kanyang mukha? Ano bang ibig sabihin ng isinusuko niya sa Allah ang kanyang mukha? Ang kanyang buong sarili, isinusuko niya sa Allah. Ano mang utos ng Allah sinusunod. Ano mang ipinagbabawal ng Allah iniwasan. Gaano mang ka gustong gusto kapag ipinagbabawal ng Allah, hindi mo gagawin. Kahit na ayaw mo, basta ipinagutos ng Allah, gagawin mo. Yan ang ibig sabihin ng isinusuko ang kanyang mukha. Ulitin, adang ang sino mang isinusuko niya sa Allah ang kanyang mukha habang siya isang mohsin Ano ba sino moksin? Gumagawa ka ng tanging dahilan bakit mo ginagawa ay to please the Almighty Allah habang siya isang moksin ay nakakapit sa pinakamapagkakatiwalaang hawakan. Ano bang pinakamapagkakatiwalaang hawakan? Ang la ilaha ilallah at nakasalalay sa Allah ang kapasyahan para sa lahat ng bagay. Ano bang ibig sabihin? Ulitin natin. Anong ibig sabihin na isinusuko niya sa Allah ang kanyang mukha? Sinusunod niya ang relihiyon ng Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah lamang ang sinasamba wala na iba pa. Ito rin po, pagpapasakop na ito po ay ang nagiging bunga. Damdaming hindi namimili, damdaming panatag ang loob, damdaming punong-puno ng pagpapasakop sa kalooban ng Allah. Halimbawa, magbigay tayo rin ng down-to-earth na example sapagkat highly theoretical. Kailangan, ika-counterbalance natin ng mga down-to-earth example. Halimbawa, kapatid, sa pananampalataya, Mayroong kang pinakamamahal na tao. Mister mo. O kaya misis mo. O kaya anak mo. Nalaman mo na lamang sa doktor. May taning na. Terminal cancer. Ano? Magwawala ka? Ano? Magre-rebelde ka? Ano gagawin mo? Tasabihin mo, Ya Allah! Bakit ako pa? Kukistinin mo ang kanyang kalauban. Sino ka? Sino ka para questionin ang kalooban ng lumikha? Siya naman lilikha, may karapatan. Anong gagawin sa iyo at anong gagawin sa mahal mo sa buhay? Kinuha niya ang kanyang pag-aari. Ang tunay na sumusuko, nagpapasakop sa kalooban ng Allah, hindi ka magrebelde, eh hindi mo questionin ang anumang itinakda ng Allah subhanahu wa ta'ala, kinuha niya ang kanyang pag-aari, tanggapin mo, sumuko ka, magpasakop ka. Yan ang ibig sabihin po ng kondisyon numero 6. Hindi ka kukuntra yan ang totoong mananampalataya hindi na kinokwestiyon ano ang gusto ng Allah wa ma kana li mu'mini wa la mu'minatin ila qadallahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'si allaha wa rasulahu faqad dhalla dalalam mubina 33 36 ito po ang totoong mananampalataya sumusuko. Tinatanggap mo anumang kalooban ng Allah. Hindi mo kinukwestiyon. Basa. Hindi na babagay sa isang mananampalataya, lalaki o babae, na kapag ang isang bagay ay napagpasyahan ng Allah at ng kanyang sugo, ay may pagpipilian pa sila sa kanilang pasya. At ang sino mang sumuway sa Allah at sa kanyang sugo, siya ay talagang naligaw sa isang malinaw na maling landas mga kapatid sa pananampalataya ang otos, ang pasya ang desisyon, ang decree ng Panginoon, hindi mo pwedeng questionin kung namatay ang pinakamamahal mo sa buhay, natural papatak ang luha mo, ngunit huwag kang magwala huwag kang pagulong-gulong sa kalsada sapagat ito ay pagre-rebelde nangangahulugan, ayaw mong tanggapin ang kaluwa ng Panginoon at iyan po ay gawain na pagtatambal sa Panginoon para mo rin sinasabi na ikaw Panginoon din. Kukuntrahin mo ang itinakda ng Panginoon. Di para rin isa ka rin Panginoon. Sapagkat kakapusin ng oras, lilipat na tayo. Condition numero 7. Last. Na kondisyon ng kaligtasan. Pagmamahal ng puso sa pagsasaksi Sumaksi so ka walang Diyos maliban sa Allah. At si Muhammad ay sugo na Allah. Ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ng kondisyon numero 7 ng kondisyones ng kaligtasan ay Mas mahal mo ang Panginoong Allah at ng kanyang sugo kaysa sa iyong asawa. Mas mahal mo ang Panginoong Allah at ng kanang sugo kaysa sa iyong sarili. Mas mahal mo ang Panginoong Allah at ng kanang sugo kaysa sa iyong sasakyan na latest. Mas mahal mo ang Panginoon at ng kanang sugo kaysa sa iyong mansion, kaysa bahay mo, kaysa bank account mo, kaysa karir mo, kaysa degree mo. anumang may mayroong ka, arla, ay lahat po expendables. sa landas ng Panginoon. Walang mahalaga sa iyo kung hindi ang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala at nang kanyang sugo. Everything is expendable sa landas ng Panginoon. Kayamanan mo, handa kang gugulin para sa landas ng Allah. Mismong sarili mo, talento mo, skill mo, education mo, karyer mo, handa mong gugulin para sa landas ng Allah. Mismong buhay mo kung kinakailangan ng panahon ay gugugulin mo sa landas ng Allah. Ito po ang ibig sabihin. Shortcut, tapagat wala ng oras. Nang kondisyon numero 7, ng mga kondisyones ng kaligtasan. Pagmamahal sa Panginoon at nang kanyang sugo Nang higit pa sa ano paman, Nang higit pa sa sino paman. Sa mundong ito. Mga kapatid sa pananampalataya, <clears throat> Mayroon pa tayong tatlong minuto at magpapaalam na naman tayo? Medyo kinapos ang ating pagpapaliwanag. Ito po muli ang inyong kapatid sa pananampalataya Salim Gemba. Dito po sa programang Islam ang Solution na nababakinggan po sa himpilang ito, DWBL po 1242, pihitan, tuwing araw po ng linggo alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. At Napapakinggan po, napapanood live sa YouTube. Tuktokin mo lamang sa YouTube kapag alas 3 hanggang alas 4 ng linggo, tuktokin mo lamang sa YouTube ang DWBL Islamang Solution at idugto mo yung petsa, anong petsa ang gusto mong panood ng linggo. Halimbawa, March 20, 2016 at mapapanood mo po live ang ating programang tutugon sa lahat ng problema ng sangkatauhan at ganoon din po na ang programang Islam ang Solusyon na babakinggan po sa impila ng DWS. 14.94 AM Radio tuwing araw po ng Sabado alas 2 hanggang alas 3 ng hapon at ganoon din po sa impila ng DWAD at GIS 98 po sinintalapitan tuwing araw po ng Sabado at Linggo alas 7 ka alas 8 ng gabi. Ito pa muli ang inyong kapatid sa pananampalataya, Salim. Gimba, para po sa mga katanungan, ulitin natin sapagkat minsan mabilis ang pagbasa natin. 0927927 Ulitin natin, 0927927 O kaya, yeah. 0919694305 Ulitin natin, 0919694305 Ang programa po ito ay e kagandahang loob na hatid po sa atin ng Mega Pro International Resources Incorporated ito po ay isang recruitment agency ng mga medical professions na papunta po ng Middle East countries, lalo na po ng Saudi Arabia. Nawa ang ating eksklusibo na sponsor ay Gantimpalaan ng Allah ng siguridad dito sa mundo at siguridad sa kabilang buhay kaligayahan dito sa mundo at kaligayahan sa kabilang buhay. Mahabang buhay dito sa mundo. Bigyan sila ng Allah ng mahabang buhay. Nang sa po, higit pa na mapaglingkuran ang Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أتملي بو كمي بو إنك بابا عالم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> Last sa top rated music station ng Dekada 80 Ang WBL Ang puno na naglilingkod sa inyo Sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa Mula lunes hanggang linggo Aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program Ito lamang sa ng DWBL